at the Cabin Resort San Miguel, Bulacan! Let's go! Pagdating nyo, pupunta muna kayong lahat sa reception area nila. Ito yon. Normal temperature. Normal temperature. Normal temperature. 36.4. Normal temperature. 36.5. Self-declaration? Yes, yeah. Okay. Comment ko na lang din po sila about sa house rules po natin. Ang reception po is 8 a.m. to 5 p.m. lang po. Then if you have additional requests po like utensils, water, linens, toiletries, and towels po, tawag na lang po sila. Grab house naman po natin sir, oras service open na 7 a.m. to 9 p.m. Cut-off po ng orders only 8 p.m. After po sir, magbibigay po kami sa ulit ng contact number. Then inside the cabin po, natalaw po natin ilabas or rearrange yung tables and chairs. So natalaw po tayo magsampay ng wet clothes in front of the cabin. Sa amenities naman po natin, ang pool po is 6 a.m. to 9 p.m. lang po. Then proper swimmer din po tayo. Sa activities po is 8 a.m. to 5 p.m. lang po. If mag-activities po sila, tawag na lang po para po masusunod. Narito yung mga cabins. Wow! Grabe, so cozy siya. Parang the moment you come in, super homey ng vibe niya. Then, ito naman, yung dining area niya. Dito kayo mag-breakfast, or dinner, or dito, or game. Tapos, meron din silang malaking mirror na pwede kang mag-selfie mirror, ating favorite. And then, air-conditioned din itong baba. Then dito guys, makikita nyo meron ng mga soap, may mga shampoo and conditioner, and then meron din tayong mga toothbrush, dental kit para kapag nakalimutan nyo magdala, tada! Meron sila! Tara, tingnan natin yung CR. Oh, so nice yung CR nila! Tada! May bidet! Ang glass partition. Isa lang CR nila, no? Dito lang sa baba, sa taas. Wala na. May mga tissue, if nakalimutan nyo rin magdala. And then, meron din mga towels. Readily available sila para kapag, ayun din, nakalimutan nyo silang dalhin, nakalimutan nyo mag-pack. Meron sila dito. Yan. And what's really nice about this cabin, loft style siya. So, meron siyang taas for private, privacy nyo. Para dito sa baba, kaguluhan lang siya. Diyan kayo nagkakagulo. And then dito sa taas, makakapag-rest kayong lahat. Ayan siya. So, yan. Very cozy, very homey, and very private. Magandang place dito sa cabin is ito. Wow, the view! Look! Ang ganda! Ang kasama dito sa cabin kapag nag-rent ka is yung kayak, biking, and then archery. Ang ganda? Ang ganda ng view. Nakaka-relax siya. Some fishing dito mismo sa cabin. Baka pwedeng manghiram ka ng fishing rod, yun, and kami mismo mag... Hi guys! Check namin yung clubhouse, resto bar ng The Cabin Resorts. Here siya, resto bar. Dito kayo pwedeng mag-dine in ng food. Pwede rin naman na i-deliver nyo na siya sa cabin nyo. Ay, dalawa pala nga. So, ito yung resto bar.
So ngayon, pupunta naman kami sa archery. Doon, titingnan namin kung ano yung setup niya. Then, baka tomorrow kami mag-play na. Pupunta na kayo dito. Bakit sila pupunta? Sige nga, Gusto niya lang, justify. chill lang. Hoy, ang feeling! Vlogger yan. Ayan guys, nag-avail kami ng picnic package for 1,000 and ito yung mga inclusions niya. And then yung wine dinala lang namin for additional, ayan. And then nag-set up kami ng around 5 PM, perfect siya for sunset. Yan, hinihintay na lang namin ang sunset. Medyo malapit na siya. Yan, ang ganda. Para maganda rin pag nag-picture taking kami. Here, ayan. Pumapesto na sila for pictures. Super IG worthy ng place. I suggest guys na i-visit mo po. Hi guys! Waiting na lang kami kasi nagpa-reheat kami ng food. Pwede rin magpa-reheat dito. 150 siya, 150 pesos. So yan, isasama namin yung food na pina-reheat namin sa mini picnic na gagawin namin. Yan siya. Here. So yan guys, ito ang view namin ngayon. We're just enjoying the sunset there. It's dinner time! For dinner, we ordered sizzling tofu, Bicol Express, lechon kawali, and pinakbet. Yung dinner dito, pwedeng sa resto bar kayo kumain. Pero kami kasi, pinadeliver na lang namin dito sa cabin para kami-kami lang, iwas na rin sa COVID.
1, 2, 3, go. Ay, meron na eh. Go na. May wala kasi sulat pa. Ako din wala pa. Mga serious yan. Okay, class? Time is up! Finish or not finish? What's your favor? May sinusulat ba yarn? Eh, meron na. teacher, di ka muna mag-iinit. Meron. Oh, meron. Pants na. Wala na akong meron. Ano yun? And doon. Meron ba doon? Wala. Ay, meron? Meron. Sino meron sa inyo? Parang sabi pa rin. Lating score na. Good morning! Breakfast time! Then yan guys, yung breakfast nila, inclusive na yan sa booking nyo ng cabin. And then kung makikita nyo, ayan, naka-plastic pa, very safe. Since COVID ngayon, yan na rin yung mga precautionary measures nila. Then ayan, tapa, sausage, golden tinapa, sausage again, and then bacon, tapos daing. Yan, very yummy. Then, pwede rin kayong mag-avail ng ATV and bonfire package for only 1,000 pesos. Then, if dito kayo magstay sa Loft style cabin like us, that is our cabin, malapit lang sa inyo itong very Instagrammable area na to. Yan. Ganda, diba? Then, here naman, yan. Pwede kayong mag-kayak. This is actually for free.
Bye, Kati!